So, ano yan, i-post niya, so, iwalisin nila, tibulisin nila sa Western Coast Guard. Sa cellphone video na ito, kita Tapos, ang ilang kalalakihan habang nagpa-pot session sa isang bahay sa Barangay 14, Ilawod, Poblacion, Legazpi City, gabi nitong Martes, July 8. Ang masayang session na ito ay nauwi naman sa kanilang pagkakaaresto. Wala kasing ideya ang mga suspect na undercover agent na pala ang isa sa kanilang mga kasama. Kinilala ang target sa operasyon na si alias Seth, 45 anyos, call center agent, residente ng nasabing lugar na itinuturong drug den maintainer at itinuturing na high-value individual. Kasama din sa mga natimbog ang 21 anyos na lalaki na isang college student na umano'y co-drug maintainer. Huli din ang 32 anyos na lalaking drug den visitor, dalawang 24 anyos na lalaki at dalawang babae, edad 24 at 26. Nakuha sa operasyon ng 8 sachets na may laman ng hinihinalang shabu na may bigat na 10 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 50 to 70,000 pesos at iba pang drug paraphernalia. Yung po ba na nakabakal Shabu ulit ang satuyang undercover agent duman sa main suspect. And ito ma'am na habang siya nagbabakal, igwa pa siyang naabutan duman na iba pang parokyano na magaramit or nagagaramit na duman sa lugar. Kaya po kang i-grade me na po ini, naabutan pa po duman na igwa pang anong na persona na nagagamit. Batay sa ulat, matagal na ring minanmana ng PIDEA Albay si alias Zet dahil na rin sa mga sumbong ng ilang concerned citizen. Matagal na ito ma'am, sabi ko nga sa iyo kanina, na itong operation nagbunga doon sa mga report ng concerned citizen dyan sa area, plus yung report na rin sa atin ng Barangay Council, specifically yung Barangay Anti-Drug Abuse Council. Yan yan nag-ugat, kaya nagbuo tayo dyan ng isang team na nag-conduct na series of casing and surveillance operation na kung saan positive naman lahat yung naging casing and surveillance natin dyan. And aside from that, nag-conduct pa tayo ng 2 test by operation para makapenetrate yung ating undercover agent. Kaya yun, kakapon or kagabi, talagang dinismantle na po natin yung drug den through bypass operation. Sa ngayon, nasa PIDEA facility ang mga nahuling suspect na pawang mahaharap sa kasong paglabag sa Sections 5, 6, 12 at 15 ng Article 2 ng Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.